Right here and welcome to the virtualization track of the information technology track of Pankarni Developer. So for this lesson, I'm just going to give an overview kung ano yung virtualization and bakit natin siya i-discuss. -di so first things first, yung virtualization na di-discuss natin is hardware virtualization. Maraming klaseng virtualization pero yung yun ang kukover lang na rito is hardware virtualization kasi di na kailangan yung mga ibang klaseng virtualization na yun. So, unahin natin, ano yung virtualization? So, virtualization is just creating and running virtual machines on a real machine. Kung pamilyar kayo sa emulation, kumara ito, pwede kang maglaro ng Super Mario Brothers 3 sa computer mo using an emulator. Yung virtualization is just like that. So, parang rito, pwede kang maglaro ng family computer games na computer nga, family computer, pwede kang maglaro sa computer mo ng ganun. Yung virtualization, pwede kang magpatakbo ng masabi natin mga operating system or yung mga sabi computer mismo dun sa computer mo. So, ito, Linux Mint, tumatakbo siya on top of Windows 7. And ang ginamit natin rito is VirtualBox para i-manage yung virtualization natin. Okay, so yun na yung virtualization, nakatakbo ka ng computer, nakatakbo ka ng Linux or ibang operating system on top of your currently running operating system, currently running PC or computer. Okay, so bakit na yung kailangan i-discuss virtualization? Mukha siyang advanced, mukhang hindi siya talaga pang pangkaraniwang developer, pero yun nga, bakit? Bakit na kailangan matuto paano magpatakbo ng computer sa itaas ng ating computer? Main reason dyan is gagamit tayo ng mga ibang operating system sa ibang mga lesson natin. Yung pinaka-importante is mga Linux distributions. And kung magpapatakbo ka ng Linux sa computer mo, you have the option of dual booting. Pero yun nga, mahirap ang dual booting. And virtualization is a lot more convenient than dual booting. Kasi sa dual booting, kailangan mo pa mag-partition ng hard drives. At worst case, kailangan mo build ng bagong hard drive o kukonektahin sa computer mo. So, in dual booting, ito yon Nakikita nyo, okay, meron kang Linux na installation, meron kang Windows 7 installation. Pero, para ma-install man, you're going to have to learn how to manage it. Paano mo i-aayusin yung space, ayusin yung uh, partitions, all that. Para sa beginner, medyo nakakatakot yan. eh. On the other hand, virtualization, pag ininstall mo na yung VirtualBox or VMware Player, ang kailangan mo na lang is hard drive space, kasi kailangan mong magset set aside ng space for your virtual hard drives. Pero yung hard drive space, mura na yun eh. Kunwari, 1 terabyte yung hard drive mo. Ang kailangan mo lang naman, 10 gig. Doon sa 1 terabyte na yan, makaka-install ka na ng Linux, makakalaruan na ng Linux. Or even less, kung hindi mo kailangan yung mga fancy stuff. Also, kailangan mo rin sa virtualization is memory. Memory, sobrang mura na yan ngayon. Eh. Makabili ka ng 4 gig na RAM na isang libo lang. And finally, kailangan mo ng isang computer, ng CPU, na kaya i-handle both yung current na tinatakbo mong OS, yung current na tumatakbo mong machine mo, plus yung machine na tinatakbo mo on top of that, in virtual machine mo. But the thing is, malakas na yung mga CPU ngayon. And hindi ganun lakas ang kailangan mong CPU para magpatakbo ng say Linux. Kahit mahinang CPU, kaya mo na Linux. Kaya, if you have a PC na kaya magpatakbo nito, or kaya magpatakbo nito, or nito, so, kung meron kayong decenting PC, or even just a PC na 5 years old, kaya mong mag ng machines without any problem. So, overall, it's a lot more convenient than having to manage having to do other stuff para lang mapaglaruan mo yung Linux. There are other ways, kunwari, boot from a live CD and all that. Pero in my experience, pinaka-convenient talaga mag-virtualize ka na lang. Kasi kung ayaw mo na yung machine na yun, burahin mo na lang and start over. And yung other reason bakit natin di-discuss virtualization is dinidemystify niya yung mga buzzwords. Yung mga buzzwords tulad ng, well, virtualization is one. Yung mga fancy words na binabato ng mga journalists at mga nagpapasikat. Virtualization is one, cloud computing is another, or infrastructure as a service is another. And yung virtual private servers, lahat yan has something to do with virtualization, which is basically just one machine na tumatakbo maraming computer dun sa machine na yan. So, intindihan nyo na nagamit na kayo ng virtual box, nagamit na kayo ng VMware player, parang pag narinig nyo na yan, parang nagpapasikat lang tong lokon to. <laughs> parang install ka ng virtual box, kaya mo nang gawin yung pinagagawa nila. Okay, so hindi, niya, hindi na kayo na mimistify sa mga ganun bagay, hindi na kayo na-impress sa mga ganun bagay. And, well, that's the point of pangkarniwan developer rin naman eh. Hindi demystify na yung mga bagay para mas lalo nyong maintindihan at magamit nyo ng tama yung kung ano yung nasa harap ninyo. Okay? So, in next lessons is yung paano mag-install nung dalawang libreng virtualization software. First is VirtualBox and the other is VMware Player. So, yan. Click nyo na lang yung mga links na yan.